Kapuso sa katong mga gididan nga maka-jogging, maka-bisikleta o maka-exercise outdoors ay mukabalaka, doon na kami giandam nga indoor exercise o workout dance fitness alang kaninyo. DJ William. The Mix. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hagkan at ikapin. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo. Kung mabuti na ang buhok ko. Pagdating ng araw, Busa mga kapuso, daghang pamaagi aron ikaw magpabiling fit, healthy, and strong. Mao nga ayaw gayud ninyo si Tiata nga to ang fitness segment dinhi sa atong programa. Busa mga fitness enthusiasts diha, pwede sab kayo nga kamo na sab mo share sa inyong 2 to 3 minute fitness routine gamita hashtag 3 Minute Fitness o hashtag GMA Regional TV Live. I-post ang inyong mga easy to follow steps nga ato ipaambit sa atong mga kapuso.